secretary ولجنة الدعوة للطلبات لانوين بالقاهرة لانو steering committee in Cairo na nasa ti elected sekretaryo na sa panami galba kami ruang ta mga moritro na uman din na risaulan wallahu alam uman saulan si adi uman kuan ini bu kuan manduto pito gayo si kuanungan ajumaan na po kami sa muhadhara aming mga doktor. Adi bidi pakabgan nami sa muhadhara si isa gyud mutwa klabami sa ngutap si isa pinsa si isa Philippine Student Club in Cairo. Na naguan ng pano pamaa di mibelag na mga tumutuba mga seminar na natanto madak lagi to adi bidi pangatinan ang mga kuan mga liqaat mga kuan sa limutan kadumi yakaddak latan to pamanaid na si mga professional mga doktor si kami di ikhlas sa gyud to at yakatid dawla Fatimiyya Jamiatul Azhar Sharif na ginawa di kami simbiyan sa Masjid Al Husayn sa Mutwari Pagyan na sa gyud ta kaya timiru sa mga darawan ta masan ka Saudi kami na aya katimbluto nagyan ka iya Al-Azhar University nagyan na nakiikiapunan o mga ala amya kabumber o katausan niya paman nagyan ka iya kuan apud sa miyaw na university sa aya Saudi ang Jamiat Abdul Aziz ug ang Jamiatul Imam na nabugong na kuan mga Jamiatul Malik Saud mga kuan na nagyan na ay mga doktorsan, mga profesorsan, mga doktorsan na mga Egyptian makapupun sa Egypt. Pangisin malumi di pangnala. Yun na nga dunia na sumakapantago ko ka Islamia po sila sa mga profesor, mga maboth na si makapupun sa Egypt. Apias tam sa Pilipinas, napagkatano daw ang bugo mo mako na nagyan mutasi kami sa Mahad Ganasi, na miya gista miram na mutasi Sheikh Sihawi. Ama Egyptian to. Why? Nabubuo na nga iya King Faisal na si Hasuba na isa sa namya malamin daw niya naktan minyang guna tanong sa giyang ka Marawi City. Ay nakadaklan sa dunia ang mga missionary apya ka kemping pya kanduo kung dawan wagama nagyan ka iya makapupo sa Egypt. Okay? Na pili ako niyo mga pagariak na mga kuan mga ulama majority kuan aqida kapit sa giyang kay Misir na Shaira Shaira bid na di miru di suwa na miru atira na masjid na mga Salafi ang mga stricto mamu nanda yun ay kung makalilid Shaira o pinalatan mo so mga senior ang mga ulama ang mga maganadsan natarisiki kuan tayo ba doktor utang gobernador pakasulan wala Dr. Mahid Mutilano si Alim Abdul Aziz Mimadas si Dr. si Salamat niya kadagdag siran panay mga kuan ginani mga senior tan mga ulama miya sa miya makapasan so mga maginduro mo miya kadakdak siran mga tausub sa kamo tumamu wala miya kadakdak siran na inwa kanay tiro kadid na sa kataw ko sa giyanto to professor ami ari Musrif banian miya aloy asu Muawiya nalaknatullahi alayhi didin amana didin miya ka mamambu so mga ala ang mga ulama tanong mga sa Egypt taman sa siki Anwar Bashir mga demanda wasiran na did na sa kataw kirambu aban yung miyalangan nagubatan ng miyanag niya tiro yan sula Muawiya na laknatullahi alayhi didin ay katimbalai na ini po undang kumiyang unag na miyaganad asipon miyaganad sa ngaya ingda Jamhuriyat Masr Arabiya na taman din imanto kataram niya kandak naklawat kapapantaganon pamaganan na nataman din imanto na didin na aisabu didin aisabu abatan kiran niya suwaki so tunutuba Muawiya
na munafiq suwake si Muawiyah na miya murtad, si Muawiyah na miya tay sa tunutuba kakakafiri, si Muawiyah na ayam anan yan na di mapia. Di mapia. Kapala din adiran imatiro na si Muawiyah na isa asyarigan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si Muawiyah na miya dato, miya gubernur sa Giyang Kaya Syam, si Muawiyah na so kaya pakalabulan o ndauan o di na agama Islam o kini ikapangungkir o di na di ikapikitidawa o mga sundar o Islam o kapkungkiran ni kini kikambing o agama sa Giyang kaasibangan sa depan na isa adid mala adi dia praradian na Muawiyah radhiyallahu anhu. Nagitim yang antaro kira natutu. Gitim yang antaro kira natutu. Sadid na sa katago yang giraw na nagpulaya. Nah, sa kamoto mambu, sa manuto na keso ko na to, tutulak na kanu, miyas yung bagian so pa kay CEO, nagumiyak na diyo piya. Kakagi, ini po ng komuna, natamad din iman to, yang nga na kanu, agi ang kutuwa, mga, to ba, mga lokstan, kalimusiran wawa, na debatanokiran, niya langag, sa kataw, umiyak katiro, sa Muawiyah na nakata sa Muawiyah dia kita pinalitan. Nah, sa manuto na epakay si iyo nati andi titu, andi unto titu benar sa utuan umiyak benda. Na pagileta no, nasututul na miya nutul si Abdul Khaliq. Nasukya pa nutulian na benar udah militan wa kitab, na kay si ibi sa Quran, na gumip dia bijil ahadith, dia bijil ahadith agi ang utwa tunutuba tutulian. Naso Quran agus sumabagin ahadith na api aki isa ka barko imida pulugsan kitab. Na dinyo din perati ay na perati ano suka pakapasugin sa Quran agus hadith. So kung sukapkan gatano sa iko pa manay barat at mo mga hadith na dia si discuss kami yang discuss mga ulama agi ko ada hadis sahih, ada hadis dhaif, ada hadis mawdu', ada hadis makdzub, ada hadis tunutuba mungkar, mungkar kabinasa. Na ditanutu pa usud nga tatang mga kuliatul hadis na pag sirani matausan, na nagupong iti pangandring tano na miyak kada in hadis agi ay buat ko tanong ng sahih. Ito po sahih. Yan naman na dhaif na kapakay na idadil tano si kumatag targib kapanguyata. Okay, naubas si ko kamatara tano ko hukuman na di yung nagpakay dalil. Di pamanasas katungukom tano na di kapakaya idadil so dhaif kay buka ko tano hadis na sahih. Na pamakas ka na yung grida madakla tao. Sikan yung grida madakla tao. Nasunabita na Muhammad alaihi salatu wasalam na ayaki alun wallah natingin na wa innaka la'ala khulqin azim. Mataan hay Muhammad askana siyempre na amis ka usindi dan parangay ad makur aparangay. Da adat pamana miyaka peti aparangay. Na so Anas bin Malik katawantan wa sukya pa kung nabita na Muhammad alaihi salatu wasallam sa Madina na si ina iyan so entir o mga tao na sa din sa kapapantagan na hindi sila sa kawirang ko nabi gusto mga pedir na so ina o Anas na daaban niya numip siya kasakaw na ayabu miya pikirian na swata yan abagu mamasok Anas na witan niya no na tigina ya Rasulullah daabakor kami siya kasakaw na kat iswata akan na baluyang kaading kadi itila suya pamana khadam pamanagiraan na yang giya na ayan yan di kasum. Na miya ba lima mo Anas bin Malik na kaniyan isa at imakatitian katitianan o hadith sa agiyang kuto pa man miya si Mayan okay tiin parangay o nabita ng Muhammad alaihi salatu wasalam. Napad sa mi ano yan? Tingin na kaya sirbisiwa na kung sunabi sa ikotanday umiyak sa kuluragon iya ko niyan di panunugon na dadin amiyang galabakakan ay da kenung din manag aba niya narakan miya tero ay nung kaya panggalabaka o din ay nung kaya nang galabaka kaya manuto
pamana miya kasapuluragun. Nasabab kung sa muto, kaya bantugan yan sa muto, kapian yan ni parangay, kapian yan ni katero, kapian yan ni kapikin duduluna, nantari ni keribat. Oh, agi muto pa mana, kepakay, ay mano to na, kepakay so anas, wad na daw kasuat no rasol, na kepakay tero niya, dingay kiding gulaw la. Oh, o di na adma mo pinggulaw la niya, na daw sukuno rasol tina, nung kari na pinggulaw la. Dagi ito na Peter Onas, na so tendaw miya kasapuluragun, na dahil niyan nakanda na matiro, inong kariyaya penggulaw la, o di na inong kaya dang gulaw la. Oh, auto. Nanao, sa so, nabita na Muhammad a.s. na so, di niyan di kindulunaan, kung salakaw di salakaw, na tetaman-taman, o di nakagdamon, so titu mapi akapakindulunan, na gusto mapi ay manan niya nakatiro, na gumapi apaparangayan. Kagi itu menari ikiatan niya sa dunia. Sanggot tua kapian ini parangay innama bu'ithu bitamim makarimul akhlaq dan sa katiruyan fi man al hadith. Mat anasakan na ay abu ini suurakan. Nagiyan ko tua kapaka mo ayan utitu mapia aparangay. Mapia aparangay. Oy. Na ino ketarimatan wari. Ketarima iwa madak na tao. Asi iniya din tero asa publiko. Kukadidangaw ng mga sahaban yan. Akagiraw niya nagukasugo yan. Uting degeso Muawiyah ko mimbala ang nabunuan ni. Pamanak ketarimatan ito matero ito nabitan ng Muhammad a.s. O ba di si Muawiyah na pasusuratin sa mga sa wahi. Isa ko miya pilihan na siya ganyan. Nauriyan niya ko kasalagin niya na patiroon niyan. Uting degeso Muawiyah ko mimbala ang nabunuan ni. Oh, isa ito dito mo ito ketarima. Oh, ubaw ito matero ito nabitan ng Muhammad a.s. Na kedua, pagagridan, kasi kami pagagridan badak na tao, na yung gridan, no? Pamang tatigo, di mo kumatiya na, inna ma'akum ma'ara wa asma. Mataan ay ako kumuko, na so miyan ga, miyan ga naguso, miyan ga kan, miyasim akan naguso miyan ga. Guti, kukumuntan o. Na bigan tanong sa mga pipi apamikiran, namunta tiga Masre, ingiradi ka nung diikun, magistorya, nagupumyakan, sapya ka mo sa, natigan na, mus mauli akhi, pamana, mus makul, pamana kagisukan, seminar sa amdin, na mus mauli akhi, pamana, di na kayo nagkapakatarim ano pamikiran, oh, kagagan niyo, matarim o pamikiran niyo, pamakatir o kurkanwa, adin ataw, pakanungan sa isa bukas ako, masanungan, ay kilo isa kasako si Ertan Mamala na 50 sa Pilipinas 50 ka kilo. Ino mga diyo turbo ko kanu mandaklatan mi pagkentawa ay adnaki apakalangan sa umanggawin ay sakasako. Nabadi di ko niyo paratiyan. Di ko niyo paratiyan anderito na tao. Why? Apakan kan sa sakasako. Pamana tad niya nagsiyang galo. Uni na siya makaan. Ha? Natutulupunan na naamay ka adnag manusia apakan nga sa sakasako. Hindi kami rin pakaparatiyan. Api aki kana yan ikangan. Ino tabu buat panalo sa mga tunong. Duty dita ano. Na aya pun may barat na labi talo ka sa ako. Akilangan yan. Masanungan. Ati pamanak ketarima yun to. Apamikiran. Kegagan yun to. Tirimaan yun to. Labi talo ka sa ako. Akilangan Muawiyah. Labi talo ka sa ako. Ay mananin na. Pamana. Di ko natawan. Susakan nun. Na usakan mo madang lato pagagrida ati yun ko tarima mo toy sakasako daya puno bay barat labi telo kasako ad na matuon a manusia apekan nga sa labi telo kasako uman salungan sama nuto napiagi na buang na dua kaya buka anak narkan ano to ba tutul na miya kagrid kanong biya miya kagrid kanong biya si Abdul Khalid Pakasem na miya nutul na si niyang pakapukuna ko Quran na hadith as-sahih. Why? Namiyan ito mga utapagalitan no. Namili niyo may tagamuna katamuna nga mga kitabir. Kabag mo ni mi pamibe ka may katamuna nga pero pamakan na may to among tigap na may to among tigap kuminon. Kumin sa mo man among tigap. Na ay man niya na di kawas ang utak kitabir. Ayat itu panak naro. Na sokya panutulia Khalid na sahih pamana yut korek agi utak panutulian. Yang kaya kaya panutulan utak pagaritan no. Oy daaw tamadian. Pamana di tasigurado
Susa ka nun.